Sumanan. So guys, kain na naman kami. Wow, ganda dito guys. Ang ganda ng view. Tatlo na lang guys. Tatlo na lang guys yan. Naubos na namin. Ito bawas na. Naubos pa. Chopstick kay chopstick. Pakarati na lang gagawin natin. Hindi tayo marunong. Ganito guys oh. Kasi ako na lang. Guys, pag hindi ka maalam mag-chopstick, tinaduran mo. Ganito guys. Ay, nasa na? Ikaw marunong. Gitin mo, daldalawahin mo. Tusok mo dito sa kabila. Ginagawa mo! Kabilaan, oh. Oh. Wait a minute! Nga. Nga ka na. Pag hindi ka guys maalam mag-chopstick, tiniduran mo. Nabasag na. Tapos isubo mo ng buo. Ayos. Pag hindi ka maalam mag-chopstick, tiniduran mo. Try mo yan. Yeah, sige. Wow, maalam siya. So maalam siya guys. Talo ako. Tanga-tanga ako. Eh di ikaw na sosyal. Nung nasa Chinese kasi ako nung araw. Chinese? Nasa China. Nahalatang hindi totoong sosyal. Alam mo yung mga taga-China? Yung China? Hindi tao yun. Bansa yun eh. Pinaganda lang nila yung pangalan niyan eh. Kanin lang naman eh. Puto.
Suma. Suma na. Sumang walang balot. Guys, ang sarap ng pagkain dito. Testing. So guys, paalis na kami. Nakakain na kami. Dito sa above sea level. Thank you po. Tapos guys, ito yung entrance nila. Along the highway lang pagpupunta ka ng Caliraya. Dito lang yan sa Lumban. So, let's go! Ride na uli kami. Dito yan guys. Makikita nyo itong signage na to. Wait lang. So, ito guys yung makikita nyo signage. Tabing kalsada lang siya, above sea level. Masarap dito guys, ang ganda ng view. So guys, wala daw kayo dadalhin. Wala guys dadalhin. Pero may dadalhin pa rin pala.